What? What? Talaga ba? Ngayon, titingala. Yan, ganyan lang. Boss Jesse, ano masasabi mo na 30,000 subscribers na ang ating YouTube channel? Maraming salamat sa inyo, mga kaani. O, hindi na 30,000. Ano na ngayon? 33,000. Maraming salamat po sa lahat ng mga nanood sa TikTok account namin. At pagkatapos manood sa TikTok account namin, dumiretso sa YouTube at nag-subscribe. Yes, mga kaaning, no? Sana magtuloy-tuloy po kayo. Speaking of TikTok, mga kaaning, alam nyo ba si Boss Jesse? Magaling sumayaw yan? Ay, sana po! Si Boss Jesse, bago kami magkakilala niya, sinabi ko naman sa inyo na sumasali yan talaga ng pageant. Ngayon, kada saling pageant ni Boss Jesse, laging ano yan, best in talent. Oo, totoo man. Laging best in talent si Boss Jesse. Kaya ngayon, Boss Jesse, para mapatunayan natin talaga na hindi luto yung mga pagkapanalo mo ng best in talent sa mga pageant na sinalian mo, ipakita mo sa kanila na magaling kang sumayaw sa pamamagitan ng TikTok. Na-deserve mo talaga yung best in talent. Hindi ko lubos na kalain. Nakadasalan mo talagang pageant. Lagi ka nagbe-best in talent. Siguro mga kasangga mo yung judges na. No, hindi, no. Sadyang magaling lang po tayo sumaya. Hindi naman joke lang. Ang kapal mo, ha? Ang kapal mo. Hindi naman magaling. Siguro nakakasayaw lang talaga. Pipili siya ng isang kanta sa TikTok, no, na trending ngayon. Tapos, sasayawin niya. Galingan mo, bebe, kasi yun ang magbibigay yung stisya at ebidensya na talagang hindi mo niluluto ang kadasali mo ng pageant tapos nanalo ko ng best in talent. Iisip yun, no? Ano sasayin niya. Alam mo, mga kaning baka ready yun kagad. Alam kita eh. Diba dati noon, kahit wala pag TikTok, lagi ka nagsisend sa akin ng mga ng mga gusto mong isayaw. Oo. Kasi pag naisipan kong sumayaw tapos na ma-video ko, isasend ko sa kanya lang yon. Pero sana naman, di ba mga kaaning, comment kayo dyan sa baba na hindi lang ako palagi. Dapat kasama rin siya. Sige. Ayan ha. Tignan mo. Oh. Karat-karat. Ay, ilagay mo dito. Di ba ilagay mo dyan? Pag ito, gagawin ko rin, no kulambo for a day. No kulambo? Oo. Tignan natin kung magtatagal ka. No kulambo for a day? Ay, di baling ikaw yung mawala, wag lang to. Sabihin ko sa'yo. Sinabi ko na masaya kung gaano ko kamahal to. Kaya sana ako matulog. Dapat lagi kong dala yan. Tingnan natin mga kaaning ha. Talagang deserve niya yung mga nakukuha niyang best in talent sa pageant. Hindi natin alam, no? Baka binabayaran niya lang yung mga judges, no? Sige lang, maghihintay kami dito para sa'yo, no? Kasi kailangan mo kaming mapaniwala na hindi luto yung mga best in talent mo. Sana all, di ba mga kaaning? Ayan mga kaaning ha, nagpa-practice na po si Boss Jessem. Ano, ready na ba? Performance level na ba, Boss Jessem? Yes. O sige, mga kaaning ha, comment down below. Yung TikTok na to, pa-sweet lang siya. O sige. Pero isusunod natin, sige, try natin yung, may nakita rin kasi ako. Nang gilas. Oo, try natin sige. yung gilas din, ha? What? What? Talaga ba? Talaga ba? Oh my God! Paano yung ganon? Sige nga, paano na yung ganon? 1, 2, 3, go! Tuk! Mga kaaning! First TikTok ni Boss Jessem, anong masasabi nyo? Mga kaaning, comment down below kung talaga bang deserve ni Boss Jessem o isa pang beses. Mga kaaning, humahanap pa yan ng isang challenge, no, na isasayaw niya. Pwede po tayo sa likod? Bakit? Hindi ko kasi magalaw yung pao ko. Talaga nga naman? Gusto niya bang mag-request sa labas, ha? Hindi kasi pag talaga, syempre pag di mo magalaw yung paa mo, hindi mo magagawa ng maayos yung step. Alam mo, kung talagang tunay kang magaling na mananayaw, kahit gaano pa kasikip yung stage, kailangan mong ipakita na magaling ka talaga. Oo, alam ko naman yung pero grabe naman stage. Tingnan mo, pagpapadyak kang ganun, pagkagano'n mo pa sa likod. Sige lang, sige na. Huwag mong pakalakas yung music ha, baka makapiright tayo. Huwag ka lang dyan, chill ka lang. Yabang ha. Ayan mga kaaning ha. Performance level na po yan.
Okay, mga kaaning. Ayan, ha? Alright, mga kaaning. So, nakita niyo si Boss JSM sumayaw. Kayo nang bahala. Comment down below kung si Boss JSM talaga ay deserve niya yung mga nakuha niyang best in talent. Ano ba yan? Hindi ka ba na-impress? Impress ako, siyempre, ikaw naman. Sumasayaw. Yung nga yung mga nagtitiktok sa na-impress ako. Ikaw pa kaya? Joke lang, joke lang. Alam mo yung guess the body part challenge. Oo. Yung naka-blindfold ka. Oo. Tapos kung ano yung mahahawak mo, igagas mo kung ano yun. Oo. For example, papahawak mo sa akin yung siko mo, ito. Pinahawak mo sa akin to. Huhulaan ko. Ano yan? Halimbawa, ito ba ay kuko? Ganyan. Oo. Grabe yung kukuha. Okay. Uhulaan lang, no? Kung anong parte ng katawan natin yung pinapahawak natin. May timer ba? May timer. O paano pag hindi nahulaan? Pag hindi nahulaan, ano kayong parusa natin? Manlilibre. O sige. Pag natalo siya yung manlilibre mamaya. O sige. Sige. Manlilibre yung natalo Wala nga anong kagaguhan yan ha? Wala. Baka kung ano bang pahawak mo dyan eh. Gago wala. Masyado ko naman. Ikaw nag-iisip dyan eh. Ikaw nag-iisip dyan. Alam na kasi kita eh. Ay. Yung utak mo. Ano? Wasang-wasa ko na yan. Gago. Ikaw lang nag-isip dyan. Bahala ka sa buhay mo. O, game na. Yung gagamitin natin pang blindfold, face mask na lang. So, gagawin muna natin tanga yung sarili natin. Hindi natin gawin sa bunganga doon sa mata muna. Wala naman ako nakikita eh, oh. Ilan to? 5? Oo, wala ka. Nakikita, na. Sige na, ready na Ikaw ako. ba, wala kang makikita? Dilim naman. Ganito ka dilim ng mundo ko pag wala ka eh. Walang manduduga. O, sige, game ready. O, sa paunahan tayo. Jack and Poy. Bato, pick. Antibiotic. First time kong nanalo. Sige. Mauna ako. Isang hawak lang, no? Oo, isang hawak lang. Sige, Kapain ko muna, kapain ko talaga. Sige. Kapain ko, hindi naman lalamasin eh. Kapain ko lang. Ito na, wait lang, ito na. Saan? Dito, go. Saan dito? Wait lang, parang ko. Wait lang, babayan mo ako. Hoy! Tama na yan! Ba't parang may libag? Tama na yan! Alam ko na. Wait lang! Go! Ito ba yung bone dito? Hindi? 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 Shoulder? Hindi? Balikat? Hindi? Shoulder, balikat? ulit, ulit. Oh, hindi! Wala! Pwede pa sa... Para maano ko, mapil ko ulit. Dali. Wait lang! Ano to? Alam ko na! Ano? Batok! Sige na! Sorry! Ako na ha? Oo. Huwag kang madaya! Hindi ako mataya. Ready mo yan ha? Hoy, bebe, ako lang binabalak mo ha. Sampalin kita ha. Ano yan? Hayaan mo! Bitawan mo yung kamay ko. Wait lang. Bitawan mo nga yung kamay ko! Ano to? Gagi! Ano yan? Tatayo nga ako. Dalire! Hindi. Gitna ng dalire! Hindi. Isa pa! Huwag kang titingala. Ganyan ka lang. Ano yan? Dito! Ano tawag dyan? Yung singit dito! Okay, sige. Very good. Ang dali mo lang parang nakakakita ko eh. Hoy, hindi mo nakakita! Naman. Hoy, tumitingin ka yata eh. Hindi ako. Wala nga ako nakikita eh. Tagal! Ito na. Ano to? Shit, ba't ang parang ang gaspang? Alam ko na. Talampakan? Ulit! Ba't parang pit ng matanda? Ba't parang pit ng matanda? Tingnan mo. Grabe ka! Hoy, tama na! Nakakatawa. Bilang, ulit! Hoy! Alam ko na! Ano? Tuhod! Oo, tuhod! Kahit anong sulok ng katawan mo, alam ko yan. Paano ka? Ano naman tuhod? Okay, game! Ikaw naman. Ayusin mo, Pepe, kailangan ka? Ba't pag ikaw na yung kinakabahan ako? Ano yan? Ano yung gagi? Huwag ka titingin! Huwag kang titingin! Alam ko na!
1 minute, timer starts! Now, gusto mo pa? Alam mo na! Gusto ginawa ko eh. Ano ba to? Utong niya na Go, sabi ko rin. Kain ng bilog. Pwede bang yung sa'yo? Yung ganun din? Oh, hindi pwede! Hindi ba pwede yun? Hindi pwede yun. Yung talagang mahirapan naman ako. Oo na. Score to all. O, game. Tagal! Bigla matalambot. Dede. Dede, ang lambot eh. Hindi. Oh. Ano yun? Ano yun? Hindi, ulitin mo. Hindi na pwede ulitin. Malambot Wait lang. siya eh. O, sige, limit ang one chance lang ha. Isa pa. Sige, go. Ba't ang lambot? Bigla, appeal ko, appeal. Okay. Ano? Chan? Hindi, saan banda sa chan? O. Siyempre, meron iba-iba yan. Ano? Anong tawag dito? Dito sa hinawakan mo. Kilid side? 9, 8, 7, 6, Ano yan? 5, 4, 3, Shit, ano yun? Hindi ba, Dede? Yan, Dede. Ano yun? Grabe naman. Dungos! Sigmura! Chan na yun eh! O, tas ang... Itong buong to, chan to! Oo nga, pero sigmurang part! Dito walang bag. O, bakit? Pag dito, anong tawag dito? Nasa baba yung Puson, bag- di ba? O, puson. Puson. Puson dito. Sigmura dito. O, Yun na yun, dito. Chan! Ay, hindi! Iba yan! Iba yan, nakakaani. Oo nga, Oo, Chan Chan, nga. oo. Oo nga, pero anong part na? Siyempre, ako papahula Sige ko na. sa kanila. Alam mo kaya? Grabe yun ka, mo? ay, nakakakuha ko ng dede. Kailangan mahulaan mo to para manalo ka na. Kinakabahan ng taga. Ikaw na lang, kainis! Ano yan? Ulit. Leg! Hindi? Ayun dito. Kailangan mahulaan yan, hindi? Dito, amo ka. Hindi? Ano yan? Kilikili. Galing naman. Kilikili, ano? Kilikili yung dito, oh. Malambot eh. No, Okay. kilikili. Okay, manalo ka na. Asan na yung pinagmamayabang mo? Alam mo yung katawan ko. Asan na? Talo ka pala Ba't eh. wala mong kilikili ka agad? Akala ko nga dito kasi nahawak may buhok. Akala ko yung binubuti niya. Akala ko yung binubuti niya. Kaya nasabi ko una. Oo nga naman, hindi na lang yung pinako. Tapos mukha. Akala na siya mga ka-aning, so siya maglilibre mamaya. At sa totoo lang, first time kong natalo. Ay, first time kong nanalo. Sa game, sa challenge. Every time na mag-game kami, lagi akong talo. So ayan mga kaning, maraming salamat sa panonood. Kung bago ka pa sa aming YouTube channel, please mag-subscribe ka na and click the notification bell para lagi kayong updated sa every upload namin ni Boss JSM. Alright mga kaning, shoutout muna tayo. Titignan natin kung sino yung mga naunang nag-comment sa last vlog natin na annoying my girlfriend for the day. Siyempre, sinashoutout namin ni Boss JSM yung mga hindi pa na siya shoutout, and then yung mga talagang nauunang nag-comment para magpa-shoutout. Alright? Shoutout kay Mika Malyari. Hello, madam. Kumusta ka? And shoutout din kay Manuel Parinya, kay Moody Hain. Shoutout din kay James Carl David, Prince Warren Caragos, kay Carlo TV from Ilocos Norte. Wow, ang layo pa niyan mga kaaning, no? Kay Jerome Pineda na nag-PM sa FB page pa namin, mga kaaning, no? Yung mga nagko-comment sa TikTok Labs, tingin ka. Ayun, meron nag-comment sa TikTok, nagpapa-shoutout si Jan Carneser. Shoutout sa inyong lahat, mga kaaning. Bebe, anong parte ng katawan to? Edwin! Ano to?